Kami kayo ba kayo? Manan. Asawa na? Ano mo, Brian? Makisang na lang minti na pag inuman. Nan. Kaya may problema. Naku mo madagmin minor bantang iwa mong kay. Kaya alangan king eral ki maawatan mita ki nanginang ordinal daw mate. Minor na tangang. Kaya ako makapabalog mat. Kuya pang palaglinong ito ni. Pudot. Hindi man natagamin atang lakay ko niya. Sabado mang gaminin kay so pa kwa madiman nga minor da yung iwat na kakainuwe. Na pala na kaya man ngalubungin. Ay apo. So di Gloria mang gaminin kay. Iso madiman nga minor tingiwat nan. Ay apo kasta lang inaldawon. Ay buisik nga talaga. Napala na talaga yung lalaki ah. Makitak lang ko na kuma. Ibabain ko iso na di pag inuman na. Apa mo ko matingag minor tingiwat nan. Sabado gamin ke. Sabado di Gloria gamin tatakay. So madagsar-sar ng mangiwat nan ti kakaarak eh. Mapana man gaya may jata ibabain ko iso na di pag inuman na aday. No makita ko min inom. Patigag minor tingiwat na nga tao. Wait, di banding nga paray. Oy! Ada dyan pagkasilista. Oy! Wait, di ka. Don boy bagkat. Balik bayan tayo. Di banding nga. May tatakalugong mo na eh. Agad kulyar. Nyakit Mas na. na ti ka. Di biat kakabsat. Ay, kastilata. Ay, kastilata. Pa... Inom-inom na siya tao. Ay. Pagtrabaho mo. Ay, Nagarat, di na natultuladay na. Uy, naraw. Di pagpayakan niyang dalay. Di na natultuladay. Agad agok ka ti kwarta dyan, bro. Tigasin. Tigasin ka ba eh. Tigasin na tao, paray. Tigasin ka? Ay. Paray. Dampay lang. Abay. Tigasin paray. Kasanong ngarot niya iti. Opo. Papasyar kalatan niya. Tigasin ka rin. Baka untan na kayo ni pagpaki ano ka, baka salo nga din na kayo toy. Nuot tayo suna. Ay, isugor niya limlim kami suna. Ay, untan din problema yaw. Gaya lang ganyan. Ilimlim kami ni pakit ni pare na pa. Loddat to ita. Ako itman na kaya. Awang kayo nga rin tayo. Ika isawin pare. Sika. Tigasin natin paray. Peso talaga tigasin ka? Kaya masawin ang nakasakan namin ako. Ay. Tumunta ka ba eh? Ay, awan na siya paray. Siya, hindi masurot paray. Tigasin na ka paray. Oo, layan. Oo. Mali na mamati nga, tigasin na ito dyan. Ang amahan na mamati. Tigasin na paray. Makita mo na oh. Nagtagsin natin ko na yun. Gilipat mo talaga nga ako. Ano talaga nga tigasin. Makapaapal ya. Supay ah. Magustuhan. Magustuhan. Lucia. Magkarantay ka manan ano mo bramit tayo. Kami kayo ba kayo? Ka manan. Asawa na? Ano mo Brian? Makisang na lang minti na pag inuman. Nan. Kaya may problema. Naku mo madagmin minor bantang iwa mong kay. Kaya alangan king eral ki maawatan mita ki nanginang ordinal daw mate. Minor na tangang iwat na. Okay na. Gaminin kay. Tay sa matigsasat ng tangiwak mo. Manipod di Webes Santo kasta lang ko Brian. Di ka nagsasardaw. Nagpuskuro pala ba? Brian. Bakit na? Pag umalis dito, kitang tayo pa. Kahit mo? Tumadal ka ditan. Katang iwat mo ag minor ah. Sulok o Brian dito. Malis ka ditan. Uwin ba kayo? Sulok o Brian na dito nga. O, nag-iipos ng paray. Awit na ko. Uwin, Si Toro nag-iipos na. Tumadal ka dito ko na.